Hello guys, uwi na tayo. Uwi na tayo ng San Fernando Romeo. Prepare na tayo guys. Naka-warm up na rin si Red Evo. So bali yung ano natin ngayon, yung huling kilometers natin ngayon kay Red. So guys, yung huling kilometers 965.5. So nag-full tank ako kahapon para malaman natin kung ilang kilometers dito sa Binmaley, Pangasinan to Sikap San Fernando La Union, at kung ilan yung nagiging konsumo niya ng gas para makita natin kung gaano siya katipid sa gas. So ito na guys, warm up na. So sisimulan na natin. Okay guys, tara na. Tomorrow na. Yung ano dati, yung gamo-gamo. Siguro pag ano na lang, lagpas ko ng ano. Lado, ingat lado. Ay, pag may ano ulit, kasya-kasya ulit ako dito. Okay, check natin. Signal. Ha? Dito kami, nagre-record ako kasi gagamitin ko mamaya yung Waze para hindi ako maligaw pagpasok ko ng Jose de Benicia kasi maraming ano doon, sulputan. Dahan-dahan ka lang. Nayo ka. Ingat ka. Dahil. Ingat kayo. Ito. Meron. Okay, maraming guys. Hindi na tayo ng San Fernando. Sana maaga tayong makauwi ng San Fernando. So maganda yung ano, takbo ni Raikigo natin. Mataka-action. Dahil nakapag-warm up tayo. Mamaya paglabas ko sa ano, sa Bangsan, baka hindi ko makukuha na ng camera guys ha. Kasi gagamit ako ng Waze para sa direction ko, baka kasi ano, baka kasi natigaw ako saan saanan. Hindi naman tayo nagmamadali, so swabing takbo lang tayo guys. Sa mga Evo users dyan, lalong lalo na sa mga ano, sa mga beginner, gusto nyo mag long ride, dapat lagi nyo sinecheck yung ano, yung motor nyo. Dapat ginagawa yung routine
check ng mga lights natin, headlights, tail lights, at mga signal. Tapos yung preno natin, kung malakas yung preno ng likod natin, kung mahina, pwede naman natin i-adjust. Basag na bote dun ha. Yan guys, tsaka siyempre pag balak mo mag long ride, kailangan nyo na rin mag-change oil. Mag-change oil, tapos check natin yung mga nuts ng mga natin, motor natin kung maluwag. Para sa ganon, safe tayo sa paglo-long ride. Ano pa ba? Mga dapat gawin, siyempre self-check din. Kailangan din kailangan din na may kondisyon yung katawan natin. Kailangan natin matulog na ng tama para sa paglo-long ride natin hindi tayo magtupid. Ano pa ba yung kailangan natin check? Motor, pag-long ride, siyempre gasolina. Kailangan inak yung gasolina natin pag nag-long ride natin. Kaya nito, pinultang ko kanina kahapon kasi nga gusto ko rin ma-check itong libo natin kung gaano ba katipid yung libo pag sa long ride dito sa Binmaley, Pangasinan hanggang pag-uwi natin mamaya dito sa Fernando. Baling takbo, yung huling takbo kanina is 965.5. Yan guys, kasi nung pagpunta ko dito sa mula sa San Fernando o Binmaley dito sa Pangasinan, ang na-consume ko lang na gas is nagbawas lang siya ng isang bar sa fuel gauge natin. Hindi ko rin matali sa comment ilang litro ba sa manual, ang capacity is nasa 6 liters kasama na din yung diesel na gas. Isang bar dito parang ako isang litro. Pero sa performance naman wala tayong problema kay Ibo. Bale itong paglo-long ride ko parang 3 beses na rin. 6 months na rin. 6 months na rin ako itong kay Ibo. Siguro yung issue wala ka naman issue. Lang yung bate, yung preno. Medyo mahina kaya pina-adjust ko sa kasa yung preno sa likod. Kaya guys, malapit na tayo sa batasan sa campsite. So ingat tayo sa pag-drive guys, lalo na sa mga beginners dyan na gumagamit ng Ibo. Drive safe guys. Nandito tayo sa tapat ng bangsal guys. So tara na.
Mamaya na ako magamit ng brake. Start na tayo guys. Start right tayo. Ay, start. Ano? Ito, medyo nalilito na ako ah. So guys, tigil ko muna dito. Gamit lang tayo ng Waze. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa sa 55, Pangasinan La Union Interprovincial Road. Kumaliwa sa 55, Pangasinan La Union Interprovincial Road. Dumiretso lang ng 20 minuto patungo sa 54, Rabon de Mortis Road. Ayan na guys. Magpas na tayo. Dito na tayo sa San Fabian guys. Dito na kayo sa hindi ko na record yung sa umpisa. Dito na lang i-record San Fabian hanggang sa San Fernando. Walang guys kung anong lugar to. Okay, pasok ka na. Ayan na. Ayan. San Fabian. San Fabian na tayo guys.
What we do here is go back. Paparahin tayo. Ipakita nyo sa loob. So, Pa-scan nyo. Ay, QR code kayo. meron sir. Pa-scan nyo doon. Pakita daw natin. QR code. Yun nga guys. Chinek lang yung QR code natin kung taga San Fernando tayo. Kasi kailangan nila maghigpit ngayon dahil sa dahil nga dun sa NCR sa Metro Manila, lockdown sila hanggang sa April 30. So iniwasan nila na makapasok sila dito sa sa Region 1. So nakita nila pag-alaw niya na to, okay naman, wala na akong problema. So tara na, kasi yung mga iba guys, yung mga hindi pag-alaw niya, pagpasok nila sa La Union, meron silang oras. Sabi naman yung kanina, sinundan ko kasi punta ka rito, hanggang hapon lang daw sila sa La Union, wala nila bumalik na agad. Ayun nga, ganda naman yung natin ko, yun lang ang merong sektor dito.
Okay, nandito na tayo sa Damortis. Mga riders na na.
What we do here is go back. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Don Pedro Flores. Pagkaraan ng 100 metro, kumanan sa Anchieta. Hello. Hello, good morning. Nakarating na tayo dito sa bahay, guys. 6:55. Dalawang oras din biyahe. Dalawa lang? Napagod. Ba't kailangan mo tayo maaga? O quarter to 5 ako lumuwas dun. Quarter to 5 ako lumuwas. Tara, guys. 5. Ito yung consumption. Ito na, guys, yung yung kanina nasa 965.5 yung last na kilometer natin, tapos nag full tank tayo. So ang nabawas lang is yan, isang bar lang. Siguro mga mahigit na 1 litro siguro yan sa isang bar. Na mga 83.2 kilometers pala yung layo. Binmaley, Pangasinan to City of San Fernando. Ayan, guys, dito na tayo. Ay pala, Grabe pa pala. nasa 2 hours yung biyahe natin. So muli,
Sa mga Evo users, kaway-kawa. Kayang-kaya mag-long ride. Diretso, 2 oras. So sa mga Evo users dyan, ride safe kayo. And God bless sa inyo. So hanggang dito muna tayo. Kailangan na natin magpahinga. God bless. Bye.